Aper! Okay, ready tayo? Okay. Rolling na. Rolling. 1, 2, 3. Action. Ipunin natin yung sampo. 1 and... Cut! Ayan na, traffic. Come on. Action! 3, 2, 1, action! Wait. At narito po tayo ngayon sa shooting ng Cinemalaya promo para sa Cinemalaya 2024. At napapansin nyo naman po, umuulan at papunta na mga cameraman. So, sa script kasi natin may ulan. So, salamat na marami at pinagbigyan tayo ng ulan. So, ang hirap bayaran ito. So, salamat Lord sa ulan. Abangan natin to sa Cinemalaya 2024! Yay! Pahal mo sa kanila! And roll again! Baba.